Hello again, everybody. Welcome back to another episode of Lip Chat and Chill, where we get to bring a couple of people to talk about the ins, the outs, the ups and downs, the good, the bad, and the beautiful of freelancing. Right now, our topic for today is Anna. Pros and cons of working from home when it comes to family, dating, and relationship. Okay, wow. Yes, Medyo diverse. ships. Medyo diverse ang topic natin ngayon, hindi focus Alam sa mo na, iisang Lisa Tot, kung ba't klase. ka na-invite. Alam na din. Ala- pero ba't natin pag-uusapan ito ngayon? Why is this our topic for today? Why is it our topic for February. today? Charot na, Ayun, for- ang galing mo talaga, Lisa Tot. Sinagot na niya. Naisip ko lang. Tama din naman, yun na yun. Pwede rin. The thing is, ladies and Okay. gentlemen, lagi kapag ganitong mga sessions, pinag-uusapan natin, nakafocus tayo sa trabaho. Most of the times, nakatutok tayo sa how do we improve our skills? How do we get noticed sa freelancing? But in the background, meron tayong mga stressors aside while we are doing our freelancing journey, while we are on our journey, andyan yung mga outside na stressors. Outside stressors meaning yung hindi masyadong related sa freelancing and yet they are there. See, one of our problem is well, it could be our problem, it could be the solution, but they are there. Our family is one of them. But para naman sa mga single people out there, of course, dating is a complete struggle now, especially nowadays. At medyo lockdown nga tayo ngayon. And of course, relationships, whether you are with a family or not, relationship with your parents, for example, or even your relationship with your husband. In many cases, maraming mga moms dyan, mga work from home moms who are trying to get into freelancing na hindi pa nila nasabi na nag-enroll pala sila sa VA bootcamp. Hindi nila nasabi sa asawa nila. Meron yung mga ganun. So, those are actually stressors that they might not make so much of an impact to our freelancing journey, but they are there. Kung po pwede ka sana, as much as possible, we try to eliminate all of the stressors in our journey, right? Para medyo nakafocus tayo sa freelancing journey natin. And that is why we are talking about this topic for today. And we got two lovely guests. May pangatlo kaya? Or may pang tatlo ba tayo, Ana? Do you think? Hindi nagre-reply eh. Baka walang internet. Baka late lang. But most probably itong dalawa ang kasabay natin ngayon. One is a returnee. Buti naman nandito itong isa, and one is a newcomer kinaladkad whom I yan. am very. Ha? Kinaladkad yung returnee. Ay, gano'n. Kinaladkad pa. Talagang they dragged. Dapat sabi ko they dragged. Eh. Busy siya pag Monday. Anyway, ladies and gentlemen, let me introduce our two panels for today. Miss Liza, ang kinaladkad. Hello po. Say a little something to Nagpakaladkad. everybody. Kanad-karin kasi talaga ako. Truly. Hello, good evening everyone. Pakilala ka. Bakit ka namin kailangan pansinin dito? Mas Ako mabigat talaga ang nagsabi. Mas mabigat ang sinabi ni Ana. Banda ka sa akin bukas. Ay, sige. Bukas tayo nito. Magpakilala ka muna. Okay, so ako si Lisa Ibarra, taga Antipolo. So I've been freelancing for almost like 5 or 6 years. So I'm a single mom and syempre kasama ko yung mga anak ko sa bahay habang ako ay nagtatrabaho. Na walang helper at nagmo-module pa kami. Good thing na flexible yung schedule ko so I can still manage naman ng okay. Pinakaya pa. I love Buhay that. pa I love naman. that kasi you are talking about, since our discussion is about family dating and relationships, at least marami ka nang nabanggit sa totoo lang sa mga, yun nga, sabi ko, stressors. I mean, it is, for me, pero ang bigat sabihin na stressors ang Oo. family and kids. Pero if we focus to freelancing, 'di ba kapag medyo maingay ang anak, we really have to stop our freelancing. We really have to stop working and take care of our kids. Yan ba ganun? So kayo nga ladies and gentlemen, ano ba ang maisa-suggest niyong word aside from stressors? Let's
because I don't want to call my family stressors. I don't want to call a husband or a wife a stressor to freelancing journey. So ano bang maisa-suggest ninyong mas magandang gamitin natin, ladies and gentlemen? Put it on the comment section down below. Meanwhile, ladies and gentlemen, habang nabanggit ang comment section down below. Paki-share na rin itong webcast na ito sa mga kaibigan ninyo sa wall ninyo, banggitin ninyo, kaladkarin ninyo ang mga katulad ng pag ni Lisa na kinaladkad namin. Kaladkarin nyo rin yung mga kaibigan ninyo para manood tayo dito because we are talking about more practical matters today that revolves around freelancing. And since we are talking about kayo, ladies and gentlemen, I am so excited to have one of you, ladies and gentlemen, isa sa mga audiences namin dati, kasama namin ngayon, Mr. Pedro Pinduco, aka Erwin Sanchez. Hello, Erwin. Say hi to everybody, please. Magandang gabi po. Ako po si Erwin at husband and a father of one. At currently po, ako, VAB student po. Accelerated course po yung kinuha ko po. Unfortunately, hindi ko po natatapos. Pero, papunta na po doon. Yes. I love that. I love that you said that. Hindi pa natatapos pero papunta doon. That is the right attitude, ladies and gentlemen. Whether by the time you start your freelancing journey, you make your dream, set up a goal, at always at a step at a time, a day at a time, papunta ka na doon. You're always a step further in your journey. That is a very good attitude in life. Para hindi masyadong yung parang napapressure ka na lang lagi na gusto mong tapusin ang kurso mo or whatever other skills that you want to learn. It's best that you just relax because in every day, every time you wake up in the morning, or every time you wake up at night, nakatulad ko, you can always say, well, okay, so a day has gone, so I have taken a step further in my journey. Very good, Erin Sanchez. Now, ayan, maraming salamat. Mayroong mga nag-comment dito tungkol sa mga stress at kung saan sila nanonood. Yan, babatiin na natin. Yung anak ko parang gustong siyang bumate. Medyo maangal-angal dito. Yan, si Lenny Babaw from Marikina City, si Ditas Marquez, hello, from Matandang Balara, Quezon City. Merong matanda, may old Balara. Ganun ba yun? Tinanggalog lang ni Mami Mugda. Sige, gets. Si Jonah from Laguna, Daniel Parale from Marikina City, Julian Braganza, hello. From Laguna, si Julian. Wens Atelano from Manila, Ronald Villarante Tamayo from Binangonan, Rizal. Chris Argarin from Pangasinan. Ayan, may nakikisama. Felix Cordero from Makati. Si Jovel Candelaria, Maril. Baka hindi ko na mamalayan siya na nag-host by next year. No? Si Nel V. Sangaya from Baguio City. Si Zian Phil, hello. Mansana Lizal Azebu. Ange Buke. Gusto niya talagang magsalita. Ryan Safra. Terry Devoy from Quezon City. Mahar, hello. And Escalona, Dasmariñas, Cavite. Feds A. From watching from Cagayan de Oro City. Si Felix Cordero, hello, ganda daw. Sinong maganda? Para kay Lisa to. Maganda si Lisa. daw. Lisa talaga. Si Leslie Ann, watching from Nueva Vizcaya. Josie Lebrero from Compostela, Cebu. Mahar, dapat daw in-invite ko si Bossing. Bossing, kung nakikinig ka, join ka na dito. Parang kailangan ka dito. Sabi ni Mahar. Helen Kalad ka rin mo nga, Mahar. Gandang gabi, watching from Antipolo City. Ay, taga Antipolo din pala si Helen. Proud Antipolenya raw siya. Sige. Yan, si Felix Cordero, yung wife ko, siyas maingay sa likod ko. Sabi ni Felix. S. Nitter, watching from Dubai. Hello daw kay Hana po at nanonood, nakiki-join dito. Maria Teresa Olvido. Tinag niya si Angelito, si Ange Buke, go Kuya Pedro. Pa-shoutout po, haha. Pa-shoutout po. Ayan, si Maria Teresa Olvido, si Baby magdi-discuss din daw about sa topic. Oo, siya magdi-discuss mamaya. Joshua Pareñas from Cavite, Sherian from Kuwait. Roxanne Alicante from Cebu. Ang dami rin taga Cebu, ha?
Fredlin from Lanao del Norte, Karen and Adami, hello, Faith Francisco, and Temlu Rechu from Bacoor City. And marami pa rin viewers, pero mas marami talaga yung last week, nag-400 tayo. Hello sa inyong Oh, lahat! hello Sabi ni po. Hannah, hello din daw. Ay, sorry na. Oo nga. But yan nga that is certainly a good reason why ito ang pag-uusapan natin, ladies and gentlemen. Kasi like I said, hindi natin namamalayan maraming mga dagdag na ginagawa natin sa buhay natin aside from freelancing, because freelancing is not the only thing that we have to do 24/7, right? Dahil yan, marami pang mga dapat na asikasuhin dyan. Baby, katulad ni Ana, baby. Si Mahar, nakita nyo naman yun, talagang sinasabay pa niya. So, that is finding a solution. That is why we are here, to find a solution to whatever problem that are added in our lives aside from freelancing. So let me ask si Miss Liza. Uh, does your family fully cooperate to your freelancing journey? Yeah, so far siguro kasi dahil matagal na rin ako nagfi-freelancing, alam na Mm. nila kung ano yung background, ano yung ginagawa ko. And yung panganay ko naman malaki na, so siya yung mas nakakatuwang ko sa bahay since sa bahay lang din siya nag-aaral at walang helper. Hindi ko maisip kumuha pa ng helper kasi nga sa pandemic, mahirap na. Tapos yung helper Mm. gusto stay out. So kami-kami lang. Minsan pag meron akong meeting dun sa manager ko, susulpot yung anak ko sa likod, magtatanong, may sasabihin, wait, sabi ko lang, wait, I have a meeting, ganun. Sabihin niya, okay, okay. So, um, alam na namin sa bahay kung ano yung ginagawa ko at yung responsibility ng bawat isa. So, um, so far manageable naman. Pero syempre, may mga instances like yung bunso ko kasi may 6 years old pa lang. Ayun, yun yung well, minsan syempre makulit. Hindi mo maalis sa Mm. bata yun. Ayun, okay naman. Um, naayos naman yung na itataguyod ang bawat araw. I love that. I love that. But did you start that way from the very beginning of your journey, cooperate? No, Pagka simula ba ng ano? syempre hindi kasi nung nag-start ako, baby pa yung bunso ko, so nagbe-breastfeed din ako noon. Tapos talagang calls pa yung una kong trabaho noon. So mahirap din. Tapos Ouch. medyo maliit pa Uh-huh. yung pangalawang anak ko. Ayan, tapos so parang nagkaroon kami nga ng problema nung father ng mga anak ko. So naging mahirap, matinding adjustment. Siyempre na-lotion ako noon ng bongga. Dahil malilit pa Grabe sa sila. lotion. Ito talaga, naka-recover na ako. Naglagay na to. Grabe siya. Okay naman, struggle is real, but I was able to survive. I'm a survivor. Yes. Oo, ganun talaga. So, wala namang choice eh. You have to adjust and you have to move forward syempre, for your children, for their future. Ganun talaga. I Tama. love that. That is so good. That is I love that freelancers, ladies and gentlemen, admit na meron talaga tayong pagdadaanan. This is one of the differences sa mga yung mga nagtitinda ng networking and power, because in many cases kasi ang sales pitch nila is, oh, nakalipad na ako ng ganit ng Iceland, then nakabili na ako ng 3 million pesos worth of kotse. That is what they advertise. What we want you to know, ladies and gentlemen, is the freelancing journey is tough. It's tough. You have to deal with a lot of problems that you have not foreseen. For example, when it comes to family, because of the lack of popularity of freelancing, maraming mga family members ang skeptical. Even if you yourself fully believe that you will succeed in freelancing, maraming mga naysayers dyan. Kapatid mo, magulang mo, asawa mo, even anak mo. They will definitely question, why are you not getting out and going to your office? Yung mga ganon. And even it's even difficult
as well, kapag may trabaho ka na sa corporate and then you decide to work from home, sasabihin nila, why are you wasting that opportunity para lang dito sa very risky na freelancing? So many naysayers out there. And yun nga, because of that, for example, sa family, hindi sila masyadong willing makipag-cooperate sa'yo. Pag sasabihin mo na, kailangan ko ng tahimik sa bahay, please lang, because I'm already working here, wala silang pakialam. Some of Truly. them, it takes a bit of adjustment. Kasi mga bata, for example, they are used to shouting and running around the house. Tapos all of a sudden, sasabihin mong, sandali, tahimik muna kayo. So, parang magtatampo sila na why all of a sudden merong mga changes. Erwin, right now that you are studying in Opo. our VA boot camp, meron ka bang mga certain adjustments in your household that you need to implement? Yes, opo, meron po. Like just um, hindi ko po sure kung ito ay effective din sa iba, but effective sa akin. So what I can share is kung ano yung ginagawa ko. Kapag for example, nag-aaral ako, um, kumukuha ko ng oras kung saan tahimik. Like, let's say, deep in the night. Yan, pag malalim na yung gabi, yun, wala na akong ganong distractions. Ang mga kasama ko sa compound, settled na, tulog na, pahinga na sila. Yun doon ako nag-ooperate. So, ang ginagawa ko, pagdating sa umaga, gagawin ko yung duties ko as a father. Luluto ng para sa family. Gawin ko lahat muna yung gagawin ko yung mga task ko. Pahinga, get ready for a night study. Then, yun na yun. Tapos, sa ganitong klaseng case, kunyari ganito, no, meron akong mga notifications na tatanggap. Ang management ko, ganito po. Sinasabi ko kagad sa wife ko, meron akong interview, meron akong, sa case to, meron akong may guesting ako. So, bago pa dumating yung time na yon, mamanage ko na kung saan, kailan alis muna kayo, labas muna kayo sa bahay, ako muna dito, yan yung muna ako, ganyan. Then, nag-cooperate kami, nag-a-adjust sila. So, yun ang mga management ko po. Ay, wow. Wow. Wala ba silang di ba sila nabigla na ba't mo ginagawa yan? Ba, why is that so important? Bakit marami tayong changes why do we have to adjust for that? Wala ba silang sinasabing ganon? Wala naman po. Although syempre, naiinip din kasi wala pa po akong work. Almost mag-1 year na. Although nakikita naman nila yung mga struggles namin. Pero patient din sila kagaya ko po, na pasensyoso din na naghihintay, nagtsatsaga. Kaya kailangan trying to be a leader to them. So, yun po yun. Oh, wow. Yes. That is a big, heavy burden, honestly, ladies and gentlemen. Kayong pati mga single moms, pati mga working moms, whoever you are who is standing as yung parang the pillar of the household, katulad ni Erwin dito, it is, it is such a burden na na kailangang sabihin mo sa pamilya mo na sandali, tiis-tiis lang tayo, ha? Tiis-tiis lang tayo. Kasi syempre, kailangan nating pakainin ng pamilya natin. We have to establish our home as well. Tapos, we still have to tell them to wait just a bit further. That is actually a very very heavy burden as the leader of the household. Hindi lang si Erwin dito, ladies and gentlemen, na hindi ako nakatutok sa lalaki lang, pati kayo mga nanay, especially mga nanay actually, dahil ang mahirap din sa nanay, sa wives and moms is parang on the side ang function nila. If nandyan yung tatay nandyan yung tatay or yung ama o yung asawa, yung lalaking asawa, na parang siya itong standing up as the pillar of the household, actually pati yung wife nagfa-function din doon.
hindi parang yung sempatya ng tao hindi masyadong napupunta sa kanila dahil nandito nga yung asawa. So it goes both ways then, whether you are the mom or you are the father, pressure pa rin talaga yung alagaan mo ang pamilya mo kahit na yun nga wala na. Parang we are already struggling and yet we still have to tell our children or our family to wait. Speaking of which, nandito si Miss Titas Marquez. Sabi niya, other names for stressors is nuisance, annoyance, inconvenience, trouble, worry, and head and heartaches. Sangkatutak, sangkaterba. Lahat Basta na. problema. By the way, ang original name and politically correct is Matandang Balara. Palara. Balara. Okay. Balara? Oo, I'm sa sorry. Quezon I'm not City. familiar with the place. Pero shorter E spell out ang old Balara kasi. Oo, yun yung That's a very minention ko nice. kanina. I Yes, see. old That's a very Palara. good trivia. And Thank you, here's Mami Titas. yes. Thank you very much, Ditas. Here's a question from Felix. Sabi ni Felix, anong niche mo po, Sir Erwin Sanchez? Sa ngayon wala pa po eh. Nag-aaral pa lang po ako. Pero I was trying I'm thinking of aiming social media management or Shopify VA o e-commerce VA. Yun po yung tatargetin ko. Pero hindi pa sigurado, baka maaaring magbago pa, depende pagkatapos ng course. Nice. Nice. Now, that's a good thing about being a general VA. Kasi sa pagiging general VA, the world is your oyster. Nandun lahat. Kung saan man ang direksyon na gusto mong puntahan, okay pa rin. People will be supporting you. Now, Enna, Yes, may dadagdag na ako dapat actually kanina sa yeah, go sinabi ni ahead. Lisa. Ayun, yun nga, sa umpisa talaga, di ba, sinasabi natin parati, pinopromote natin, maganda mag-work from home. Kasi nasa bahay ka lang, tapos kasama mo yung kids. Pero yung talagang totoong totoong nangyayari sa loob is yung mas dobling hirap lalo na for mothers. Like nung nagsa-start ako, 'di ba? Nung una yun nga, medyo hindi pa alam ng family ko kung ano tong work from home na to. Syempre, parang wala kang kakampi at the start kasi tapos ang hirap pa maghanap ng work like yung ngayon na experience ng Erwin. Syempre, kailangan pang i-prove sa kanila na kung kikita naman ako dito kasi dati parang pagka nakita nila nakaharap sa computer, pinapanood mo? Anong ginagawa mo? Parang naglalaro lang ba ako or ano ganyan. Hindi nila alam na nag-a-apply, ganyan. Tapos, iba, nung nakwento ko na to, nag-start ako, parang una kong nakuha is $5 lang na, unang sahod, $5 lang for a fixed price na data entry. Na parang tuwan-tuwa na ako noon, di ba? Parang nanalo na sa loto and all. Tapos, yun nga, aside from paghanap ng work, andyan yung mga household chores. Andyan pa nga yung mga bata na kailangan mong intindihan. Yung time na yun, pumapasok pa sila. Parang kami pa yung hatid sundo noon. Ang daming intindihin na parang kung iisipin, madali talaga lang dapat mag-work from home. Pero yung the fact na nasa bahay ka lang, mas marami kang iisipin pa na gawain na kaya kung iisipin talaga mas matibay yung mga nag-work from home kasi doble work sa bahay na mismo na iniintindi mo yung household chores aside from dun sa work with your client or yung task from the clients. So, lagi na sinasabi, maganda mag-work from home, pero mahirap. Mahirap silang pagsabayan talaga actually. Nasa sayo talaga yan, time management mo. Pero, kaya naman. Kinaya nga ni Lisa, solo parent lang siya. Diba? Oh. Kayo pa kaya na may asawa at may kaagapay sa buhay. Ayan. Isipin nyo na lang ha. Yes, that is true. This is something that a lot of people do not foresee. Pagpasok mo sa freelancing, magiging work from home ka, the thing is, yung impression nila is nasa bahay ka. So, what the hell are you doing? Ba't hindi ka naglalampaso? Yun ang magiging tanong eh. Isipin nyo, just take this as an example. If you were a student, so high school or elementary, tapos pag mag-i-study ka sa library versus mag-i-study ka sa bahay,
Magkaiba yan. Kasi kung nag study ka sa library, at least your parents know, right? Your parents know, oy, nag-aaral yung bata. Pero pag nasa kwarto ka, natahimik ka lang, na kahit nag study ka, sasabihin nilang, oy, pakisalok ngayon at wala ka naman, tumulong ka naman sa bahay. Yun ang sasabihin nila. Yung parang wala yung ano wala yung purpose mo na nag study ka. The thing is, nasa bahay ka, may function ka dapat. That is kind of the difficulty of working from home. Sabi ni where is this? Yan, sabi ni Tere Devoy, walang may interested hanggat sa walang show money. And this is very, very Show me the true. money. This is very, very true. Lalo na sa mga mothers, kasi maraming dumaan dito sa Flip Chat and Chill at saka doon sa Just Success. Mga mothers na talagang tinago nila yung pag-aaral nila sa VA Bootcamp, yung journey nila sa freelancing, tinago nila yon hanggat sa meron silang pera. Hanggat sa meron silang maipapakitang pera, saka na lang sinabi sa asawa na, Daddy, ginastos ko yung pera natin ganito, pero eto nakuha ko na. This is a very, very common situation where we try to tell you, ladies, and ladies most especially, we try to tell you, ladies, to be honest to your husband kasi ayaw naman naming magiging culpable na tinago ninyo, but for practicality's sake, we have to do whatever it takes para lang medyo maiwasan ang yun nga, pang stress. Dagdag ko lang since wala tayong single representative dito kundi ako lang ang single. Pagdating, I miss yung mga batch nila Marie Chris kasi yun yung mga millennials na singles na dating naman ang talagang interest, yun ang gusto nilang tutukan na topic whenever we talk here. Marie Chris, if you're still watching out there, shout out sa iyo. Sa inyo nila ay hindi na pala single yung isa, si Isay. Sila. But anyway, ladies and gentlemen, siguro ewan ko lang kung meron mga singles dito. Si Ivan, isa yon. Nasaan na yon? Si Ivan de Peralta. But pagdating naman sa single life, mas tambay ang itsura mo. Si Burns, nasan si Burns? Well, tambay ang itsura mo kapag nag-freelancing ka tapos work from home. The fact nga na ang freelancing is wala ngang parang ang daming direksyon kaya hindi mo masasabi na lalo na pag general VA ka, hindi mo masasabi na eto, I am an expert of this. Kasi at least kung naka-niche down ka, pwede mong sabihin na I specialize in video editing. Video editor ako online. Pwede mong sabihin na ganon because that's what I say. No? Pag sasabihin mong general VA, nag-freelance ako, ay ano yun, general VA, wala, parang it's, ang haba ng usapan, pag nakikipagligawan ka, ang haba ng usapan, it boils down to nakatira ka sa bahay ninyo, nakatambay ka sa bahay ninyo, and especially kapag wala ka pang income, tambay ka talaga. Yun ang impression sa'yo. And there are also times when you have to adjust na sa gabi ka mag-aral dahil doon mabilis ang internet, for example. Maraming mga dumarating na bisita ito ang sitwasyon ko. Maraming mga dumarating na bisita o kaya disturbo sa umaga na hindi nila magets na ako'y tulog sa umaga. Hindi, yung nagtataka sila kung ano bang ginagawa mo, ba't ka tulog sa umaga? Why don't you ano bang ginagawa mo? Nagfe-Facebook ka lang sa gabi, nanonood ka lang sa gabi, puyat ka ba lagi sa gabi kaya ka tulog sa umaga? Yung ganon, because you are single, parang napaka-irresponsable mong tao kapag natutulog ka sa umaga or tambay ka lang sa bahay ninyo. Yan ang isang mahirap kasi sa pagiging single. And even in dating, in many cases yung trabaho mo is kailangan need to impress if you are trying to meet somebody. Kaya kung tatanungin ng kadate mo kung ano ang trabaho mo, parang ang hirap na i-explain na naman ng pagkahaba-haba kung ano ang freelancing because you are a freelancer.
Right? Yan ang, yan ang isang mahirap sa ano sa dating ngayon. You need to explain a lot about your background. And it's true, it is one of my struggles din. Whenever I go out and somebody asks, ano bang ginagawa mo sa buhay mo? Fredlin says, hirap po talaga, walang naniniwala sa akin pag sinabi ko na sumali ako sa freelance kaya nahihirapan akong humingi ng tulong para dito. Oh, wow. Yes, this is also a struggle. This is definitely a legitimate struggle dahil maraming mga what do you call this? Maraming mga students na hindi naman sila fully financially capable and they need support for this. Or sabihin na natin, even if you have the finances, if you do not have the time, mga moms, for example, wala silang oras, hindi ang hirap na sabihin na, uy, nag-aaral ako, pwede bang ah, pakialaga muna ang bata for 30 minutes or 1 hour. Yung maliit na isang oras na yan nahihingiin mo, ayaw pa nilang ibigay kasi nga feeling nila wala kang ginagawa. this is this is Parang legit. Thank you. nafe-feel ko si Fredlin nung nagsa-start ako. Ganyan din yung ano yung umpisa. Yung talagang mahirap talaga na na parang ikaw lang, solo ka lang, tapos walang support, 'di ba? Kasi hindi nga naniniwala at hindi nila kilala pa ang freelancing. So parang para talaga ma-pursue mo to, maghanap ka ng friends na freelancers din para meron kang nakakausap. Kasi mahirap talaga mag-freelance na solo ka lang, na wala ka pang support sa family. So, kailangan mo maghanap ka ng friends. Like kami nila Lisa, nila Honey, yan. Sila yung mga friends ko na freelancer. Kasi pagka, kumbaga, pag nasa opisina ka, na wala kang kaibigan, di ba, parang gusto mo na lang mag-resign. Kasi, ano ba to? Wala akong ka-friendshipan. Kailangan talaga, merong kang makakausap na kapareho mo ng ginagawa para talagang hindi mawala yung interest mo doon sa ginagawa mo. Pero aside from that, yung will mo pa rin yan. Kasi nung nag-umpisa rin naman ako, wala pa naman din ako talagang friends na freelancer. Pero talagang nagpursige ako na kailangan makahanap ako para mapatunayan ko na meron talaga tong magiging result at talagang maganda yung mangyayari if makakakuha man ako ng client. So yun, Fedwin. So, umpisa talaga mahirap. Pero, kaya naman. Kayanin mo yan. Push lang. Kaya yan. Connect ka lang sa mga freelancers. Then, saka napunta sa isang grupo na this is the best support system, I can say. Yes, ayan. Yan sabi ni Kuya Erwin. Tulong-tulong sa pagsulong. Yeah. Living proof. I love that. I love that this is our focus din kasi sa pagdating sa grupo natin sa Flip sa freelancers in the Philippines and in the VA bootcamp, we do try. We have to. Kasi kita naman natin ang struggle ng isa't isa at napagdaanan na kami mga medyo nauna na napagdaanan na rin namin yung mga struggles na yan. And we know. And kung hindi man namin nadaanan, yung mga peers namin, yung mga kasabay din namin, kanyan din, ang dami rin mga struggles. So, we do relate. Just because we did not experience it doesn't mean that we cannot sympathize. Dahil marami sa atin ang kanyan may sariling version ng paghihirap din ng struggles. Taiko Jing CB, totoo po. I keep on watching free videos of Sir Jason. Napapagalitan pa rin talaga ako ng mother ko, lalo na pag nagpupuyat sa kakapanood. Pag morning kasi, as a mother and a wife of an OFW, maraming responsibilidad sa umaga. Di rin ako kumuha ng helper. Gusto ko na talaga ma-enroll sa bootcamp, pero secret lang. Secret. Oh my goodness. You see that? Ang malupit. That is such a burden sa totoo lang, keeping secrets. Keeping secrets sa pamilya mo, yung tinatago mo. Ang uh, ang hirap and we definitely sympathize, ladies and gentlemen, kasi nga hindi lang kayo nag-iisa eh. But Liza, pagdating sa keeping itong mga struggles nga natin as freelancers, whether single or dating or moms or whatnot, do we encourage them to keep things a secret? So sasabihin ba natin sa kanila na maging practical sila?
Ako parang para sa'kin magpakatotoo ka na lang. Kasi ikaw naman din yung nagse-struggle, eh, hindi naman din sila. So, alam mo sa sarili mo, ikaw ginagawa mo pa rin yung part mo. Darating at darating yung time na magiging matagumpay ka at, makikita din nila yung progress mo. Yung mother ko nga pipilit ako, maghanap ka nga ng trabaho. Kasi graduate ako ng teacher ta's board passer. Ayoko magturo kasi sabi ko sa nanay Mm. ko, "Sino magbabantay ng mga anak ko?" Sabi ko. Ayoko kumuha ng yaya. Yun ang sabi ko sa kanya. Masaya ako sa trabaho ko, masaya ako sa ginagawa ko. Kaya okay ako dito, sabi ko. So, tuloy lang. Kahit naman hindi rin sila maniwala eh. At basta maniwala ka sa sarili mo na kaya mo. Eh, Tama. and do your, syempre, ano lang, tuloy lang. Dito naman yung mga freelancers din natutulong sa mga kapwa nila freelancers. So, hindi ka mawawala ng tao na susuporta sa'yo. Kahit yung iba na hindi naniniwala sa'yo. Wow, that is a very strong, that is a very strong statement. Sige lang, basta importante maniwala ka sa sarili mo. Put that in your heart, ladies and gentlemen. Kasi talagang marami kang haharapin pa na hindi maniniwala sa'yo. Right? Especially the people who are closest to you. So it's very important that you believe in yourself. You believe in your journey. Carmi says, nung nag-enroll din ako sa VA bootcamp, secret. Now, kapag sweldo na, proud ako. Sinasabi ko sa kanila bawat kagat ng pizza dahil sa VAB yan. I love that. I love that. Ay, naku, may Yan ang, that's what we call a success story kasi nga talagang later on naman eh. I'm open to friendship, sabi ni Felix Cordero. Regarding to freelancing po, I'm a graphic designer and web developer. PM lang po. See, this is with regards to Erwin's statement nga na the support system. So whenever you feel lonely, ladies and gentlemen, if you feel like parang nag-iisa ka dahil yun nga ultimo pamilya mo hindi mo mapagsabihan, sinesekreto mo itong journey mong ito. Somebody out there is bound to relate to you, especially dito sa pamilya natin. Erwin, with your current situation right now, how do you feel about your peers here in our group, Flip and VAB? I'm sorry. How do you feel with your relationship building up in our Oh, community? Kumusta um, naman? actually, it was great. It was fun. Marami akong natututunan din sa kanila. Kahit mas bata sila sa akin, marami din akong napupulot. Natutuwa ako kasi iba yung maturity level nila pagdating sa life. At nakikita mo sa kanila seryoso sila sa life building lalo na. Kasi ang focus nila I'm sure yung future, lalo na yung mga nagpo-post ng mga wins nila. That's really struck me hard. Sabi ko, someday I'll be one of them also as well. And I'm just waiting for something something good. Just being patient lang. And by the way, in addition dun sa kanina, I would suggest, if you don't mind if I speak my mind, Go um, ahead. Go ahead. yeah, I would suggest, if somebody asks you, what do you do? Don't answer them by saying, I'm a freelancer. No. Tell them what's your niche. Pag tinanong ka, anong work mo? Ano po ko, social media manager. Yan. O kaya, Facebook ads manager. O kaya, Shopify developer. Huwag nyo sabihing freelancer. Kasi, hindi na naintindihan yung karamihan. Mm-hmm. Mm-hmm. Pa yung You have to be Go, specific. yeah. Go straight. They will, they will fall off from their seats. When they knew. I agree with you on that. Yung from the beginning of my, well, not beginning but early stages of my freelancing journey, ang lagi kong sinasabi is what do you call this? I'm a video editor. I'm a video editor online. Yun ang
agad-agad na wow! Because it's a skill. It's a skill, Yeah. right? It's a skill that many people do not know. So pag sasabihin mo, if sasabihin mo na social media manager ka, parang, ooh, that sounds impressive. Parang ganon. Yeah, so, yeah, that's a very good tip para para yung hindi pa pahirapan ang pag-e-explain kung ano ba ang ginagawa Masyadong mo as a malawak yung word freelancer. na freelancer kasi. Sa Totoo po. bagay. Yeah. Tsaka catchy po, catchy. I'm a Yan. TPC manager. Pero pag ang kausap mo ay mangungutang, sabihin mo nakikipordeya ka lang. Because that is also true. Being a freelancer, nakikipordeya ka lang. So depende sa kausap mo. Arawan lang ako. Oo, Nabuti arawan na lang ako, ako. Parang sa construction lang. Arawan lang ako. Arawan ba ang common term? Dito kasi sa sa Highlands Pordeya ang Pordeya. ginagamit namin. Boundaryhan. Ayan, Per boundary. day. Parang Boundaryhan. boundary. Yan yung mga terms na yan. Pag mangungutang o kaya yung judgmental, pag yung feeling mo sasabihin nila na ay dollar ano yan, come to come, naghuhubad ka ba? Pag yung mga if you predict ng mga ganon ang sagot nila, sabihin mo na lang na ay yun nga, pordeya, araw-araw. Boundaryhan, yun na lang ang isagot mo kasi parang you know what, ladies and gentlemen, ang ayaw ko sa judgment kasi we struggle so much to try to defend ourselves and explain to the nth degree kung po pwede sana to enlighten them. Sa akin pagod ako because no matter how much you explain, if they really judge you negatively, they will judge you negatively no matter what. So why not eliminate the stress, shorten the discussion, at hayaan mong mag-isip sila ng mag-isip kung gusto nila. Kasi kahit na anong gawin mo kasi, may mga chismosa mga neighbors na yan na nagpupuyat ka sa gabi, internet ang ginagawa mo, tapos naka-shorts ka lang, ay baka naghuhubad ito. Yun ang sasabihin nila. Yeah. No matter what you do, they will judge you if they will judge you. Kaya, Pordeya, sabihin mo na lang na ganun. Kaysa naman sa napakahabang explanation. Eden Fernandez says, because of pandemic, work from home din ang husband ko and the kids online din naman studies nila. And dati na din kasing ESL before. So alam na nila na tulog ako sa morning but I make sure na we eat lunch and dinner together. Thankfully, the kids are old enough to prepare meals. May sked sila everyday, sino maglinis, do the dishes or cook. And my husband supportive lalo na if I need to upgrade sa laptop or internet. That's a good statement. And I think that also supports na lumagpas na yun. Sino ba yung nagsabi nung yung bumili daw siya ng laptop pero ang akala nila trip lang. Si nakabasa ko yun. Teka. Oo, para na ko yun sabi. Si Ann. Nakita ko yun. Eto. And, ayan, that also, nagpabili ako ng computer without saying na magfreelance ako. Akala niya, trip ko lang magpabili ng PC. Look at that. Ito naman yung kay Maria Teresa Olvido. Kamusta naman ako? Sa araw ako nag-work. Maingay mga bata kapag nandito, mga pamangkin ko. Pati nanay mo maingay, pero alam naman nila may ginagawa ako. Lilipat ka sa gabi, mamaya ka na naman tatawagin kasi patutulugin ka. Then I am trying to tell them that I am more productive during that time. Ayaw naman nila dahil magkakasakit daw. Pero ayaw namang tumahimik. Pero patay-bantay sa income mo. Buti si partner ko, supportive. Ang laki ng problema ni Teresa. Ang laki ng problema. Daming nangyayari. Ang laki ng problema. It's a catch-22. Parang if you do this, merong masasabi. If you do that, merong masasabi. Ano ba yan? Wala na siyang lugaran. Irish Monica says, all of my cousins and family are teachers. I'm an undergrad. Kahit valedictorian ako nung high school ako, dami nila na-achieve academically hanggang doctorate. Pero guess who kung sino gusto nilang gayahin. Dahil sa freelancing, hindi ko ramdam na wala akong natapos dahil proud ako sa na-achieve ko. 10 taon ko nang binuhay ang family ko sa freelancing. And lahat ng cousins ko, mapa-doctorate man yan o ano gusto na rin nilang maging freelancer, lalo na ngayong pandemic. Congratulations, Irish.
Big clap to you. Yes. Eh, sana tong si Nelvi. Sakto sa topic natin ngayon, dating and relationship. Oo nga. Ano ba ang problema mo sa dating and relationship? Nelvi, o kapwa Igorota, kapwa Highlander, ano bang problema natin dito sa Baguio when it comes to freelancing and relationship? Well, sa ano kasi sa since we are under GCQ right now, talagang kulong kami lahat. Pero pag minsan pasaway din ang mga citizens of Baguio, lumalabas pa rin kami, pumapasok pa rin kami sa Burnham, nagja-jogging kami kunwari, pero actually nagde-date na yung mga iba, diyan. One problem, one big problem with freelancing pag nakikipag-date ka is disturbo sila sa pagme-message nila dahil alam nilang naka-online ka. I hate that. I hate yung ay hindi siya sumasagot sa message ko, naka-online naman. I am online because I am doing work. Pag nagkataon na Facebook ang social media ang trabaho ko, magtatampo yung mga yan na ba't ka naka-Facebook, ba't ka naka-online, hindi ka man lang sumasagot ng mga PM. People simply do not understand that to us, we function using the internet. That is the biggest problem with the many people who just do not see it. Kasi nga ang pagkaharap mo ang computer parang sa pananaw nila iba talaga ang ginagawa mo na so parang you're spending so much time playing around, fooling around, kidding around, lalo na kapag kaharap mo ang Facebook. So, with you, Erwin, who seems to be interested in social media management, nakita mo ba ang struggle ng mga SMM diyan compared to Ah, other niches? Actually, hindi ko pa masyado. Siguro baka di ko napapansin. I'm sure naman, hindi lang naman SMM yung may mga challenges. Siguro maraming niches din, maraming challenges din naman. Lahat naman yan meron po eh. Um, sa ngayon hindi ko pa po nakikita, pero just in case kung may makita man ako, it's a learning it's a tool for me to adapt kung ano yung dapat mong iwasan na problema. At I'll take note of those and then keep them in mind para at least alam mo na kagad kung ano yung haharapin mo. Just managing it. Yun lang yun. Kukuha ko ng mga bagay na na ma-adapt ko, learn from it, and develop it sometimes. Pero ang maganda dyan yung at least meron akong references. Yun ang malaga. There you go. There you go. Ayan, ladies and gentlemen, malaki ang emphasis ni Erwin sa community. Kasi nga sa aming mga medyo nauna na, kahit na sinasabi namin na dumaan kami sa mga struggles din na nadaanan ninyo, pag minsan nakakalimutan namin. Kasi you know when like Liza here, she has gone through so many struggles in life, especially in her freelancing journey. But now that she has overcome it, parang ang hirap i-recall it at i-enumerate yung mga napagdaanan na paghihirap. Tama ba ako, Liza? Minsan, o kasi siguro dahil sa alam ko na ako'y nakausad na, minsan may mga nababalikan pa rin. Pero nagpapasalamat pa rin ako, syempre. Mas matatag na ako ngayon at kahit pa paano nakapag-establish na rin ako. I love that. You see, ladies and gentlemen, kaya the good thing about this community is meron yung mga dumaan na sa mga pinaghihirapan nyo ngayon at meron din kayong kasabay. Meron kayong kasabay dyan. Si Erwin, kasabay ninyo ngayon. If you are starting up, if you are still a student, kasabay nyo si Erwin actually. Pinag-aaralan ninyo kung ano ang paghihirap ng mga kasama ninyo dyan. And we are here to suggest kung ano man ang solution that worked for us, we offer it to you, ladies and gentlemen. And if it works for you, then good. If it doesn't, then
Let's try to find a different path, a different solution for that particular problem. The thing is, in our community, we try to help each other. We try to help each other. Ang problema nga lang kasi sa amin na medyo parang na dumaan na sa mga ganyan. Pag minsan nakakalimutan namin, hindi namin talaga intentionally nasasabihin na ay darating ang panahon na pagdadaanan nyo ito, darating ang panahon na ito ang mangyayari sa inyo. Hindi namin masasabi yan. Most of the times, pag meron kayong sinabi na problema ninyo, saka namin maaalala na, ay galing kami doon. Galing kami doon. Yun, ganyan din ang nangyari sa akin. Doon namin ma-recall kung ano rin yung mga solution. So it is very, very important, ladies and gentlemen, that you speak up. You speak up. Do not be ashamed kung ano man ang problema ninyo. Ang mahirap kasi sa karamihan, lalo na sa mga nanay din dyan, they think that it is a negative feedback to their motherhood kapag sasabihin nila na may problema sila sa pagmamanage ng anak nila. They think it is a negative feedback for them being a wife kapag masasabi nila na problema nila yung husband nila, sa gabal sa pag-aaral nila, yung mga ganon. No, no. Do not think that way. Kasi nga, sabi ko nga marami sa atin ang ganyan din ang naging experience. Marami sa atin itong pinagdadaanan din yan. It's important that you speak up. Now, speaking up, Anna, do you have the thing? Yes, I have the thing. Sandali. Wala sa akin eh. Teka lang. Sa akin na binigay ni Carmi kasi daw lagi niyang nabibigay sa'yo. So, ito na. Para may Bigyan mo gawin sa naman amin, sa aming dalawa kasi Para daw may gawin ako. Wala daw akong joke. Ayan, announcements. Yan, so, February 10, Wednesday, 6:30 p.m. Ayan, 6:30 p.m. Phoenix. Hindi ka masyadong Salamat. Just Success, software engineer finds joy and earns extra income as a social media manager. Interview with Abel Jane Fondevilla. Ayan. Huwag niyong kalimutan yan sa Wednesday, 6:30 p.m. with Phoenix. Why your job application keeps getting rejected and what you can do about it. Ayan naman na magiging topic natin next week. Valentine's Day na next week. Pero pagkatapos na ng Valentine's Day. 6 p.m. ulit tayo next week. So, manood ulit kayo, guys. And, andito kami ni Hannah Pot. How to start working from home even without an experience. Meron ulit tayong Fast Track to Freelancing webinar po ito. Kaya, huwag niyong kalimutan at panuorin sa Sabado, February 13, bago ang Valentine's Day. Bago ka makipag-date, manood ka, or habang nakikipag-date ka, panuorin mo itong Fast Track to Freelancing kung gusto mo mag-work from home. Saturday yan, 7 p.m. And kung interesado ka namang mag-work from home at gusto mo ring matuto, gaya ni Erwin na nagsastart pa lang ngayon, mag-enroll ka na sa VBootcamp. Punta ka lang sa vabootcamp.ph/enroll. Lifetime access na siya, kaya pwedeng balik-balikan lang yung course. Kung tamad ka ngayon, pwede bukas, pwede sa sunod na araw, pwede next year. Pero kung pabuti ng year para maging freelancer ka na kagad. Meron tayong 3 package. Skills package na $3,990. Accelerated package, $7,990. Complete package, $19,990. And individual courses are back. Punta ka lang sa vabootcamp.ph/shop. Ito yung mga individual courses natin. Better English for Online Success. Kung mahina ka sa English yan, pwede ka mag-enroll dyan. $1,490. Getting Started with Blogging, $1,490. Then the rest, $2,990 na yung Bookkeeping and QuickBooks for Beginners, Email Marketing Mechanics, Freelance Writing for Beginners, SEO the way Google likes it, Social Media for Business Management and Marketing, Website 101, WordPress and HTML, E-commerce Virtual Assistants. Tapos available na rin yung ating Next Level Freelancing course for $2,990 each, yung 101, Creating an Irrefusable Offer, 102, Obtaining High-Value Clients, and 103, Starting a Freelance Agency. Tapos pwede mo ring kunin in bundle yung kaninang minention ko na para mas makamura ka, $7,990 na lang siya. Tapos, avail of this in the complete course at $19,990 and get to join a monthly coaching call with Jason Dulay. Exclusive lang to sa VAB Complete students. So, yon. Avail na.
VA Bootcamp free courses natin andito. Punta ka lang sa vabootcamp.ph/free courses. Learn how to freelance from home, become an e-commerce virtual assistant, 5 lessons to become a QuickBooks bookkeeper, and five email marketing lessons for beginners. Thank you for watching. Uy, naidagdag yung free Of courses. course, oo nga, dinagdag ni Yeah, Carmen. I encourage you, ladies and gentlemen, hindi porket na may packages kaming ino-offer sa inyo Oo. doesn't mean that na focus namin 'yon. It is all about giving. Kaya marami kaming mga articles, marami kaming mga videos that are free, that are very educational, that are Really? inspiring. Almost everything that you need are there. Right? So do not be afraid to come to our website. Punta kayo kasi bukod sa Facebook, meron ka ang kagandahan kasi sa website, it is formulated and arranged for you. Yeah, sa Facebook kasi may sariling format ang Facebook. So, but just go to our website, visit it and take a look at it. Browse lang kayo. Maraming mga nandun na mas Maraming video eh. accessible rather than on Facebook. So, that's the one thing that is different from from Facebook din kasi pag minsan kasi sanay tayo sa pagbe-browse ng Facebook pero maraming mga laman talaga na dapat i-highlight hindi natin ma-highlight masyado sa Facebook kasi. Ayan. Um, ko na po. Namimiss ka raw Ana ni Carmi na Oo. mag-announce. Kaya Na-miss hindi mo bigay na. mo sa aming dalawa. Bigay mo sa aming dalawa para kung nagkataon na na hindi maka-announce si Ana, kami ako naman itong sasalo kung sakali. Pareho daw. I-send mo daw sa amin pareho. Perfect po sa akin ang next topic sabi ni Nelvi Sangayab. Oh, okay, that's good. Good. Thank you very much for coming and looking forward to see you. Sana yung may siningit si Ivan eh. Ang si Ivan. And nasa ayun. Sandali, Pag may relationship. Ayun, sarap sa relationship pakiramdam goals kapag may na. relationship goals ka. Single po si Ivan de Peralta. Ewan ko lang kung available yan. Pero yun. Anyway, late ka ah. Anyway, let me ask Lisa, itong relax, ang nakakaaliw Relax si na relax mo. Reeves. Si Lisa kasi relax na Sabi relax. ko nga, Hindi niyo na Ayan. kayong mga hindi niyo masyadong kilala si Lisa, I strongly encourage you to go take a look at her just success story. Kasi saksakan ng paghihirap ang napagdaanan Saksakan niya. yan. Ganyan, Saksakan ng konti paghihirap. And Saksakan. yet look at her right now, parang nonchalant na lang na wow. Parang nakarelax lang. Relax lang tayo mga Ay, malapit na pala dito. mag-birthday yan. Happy birthday, Lisa Pot. Thank you. Ay, wow. Oo, ako Alright. lang siya kasi fem siya. Joke. Ana. Regalo ko Alright. Oo. Nakakarating. Oh, sige Si na. Miss Laid Back Liza Ibarra. When it comes to the struggling part of the journey of freelancing, ano bang masasabi mo sa mga audiences natin ngayon? Hindi naman perpekto kasi ang buhay. So, talagang darating may struggles. Kanya-kanya lang tayo ng struggles. Pwedeng sa mga anak, sa partners, sa nanay, tatay. At basta para sa akin dahil ginusto ko tong freelancing, kahit na gaano pa siya kahirap, pinaninindigan ko. Kasi dahil sa pinanindigan ko siya, um, mas gusto ko yung estado ko ngayon, nakasama ko yung mga anak ko, kahit pa magugulo sila o imperfect man yung aming, syempre, hindi naman imperfect daily, so may araw na hindi maganda, syempre may araw naman na masaya. Pero ang importante kasi lagi is masaya ka naman din sa bawat pag magpapahinga ako o naging productive ako ngayong araw na to. Nagampanan ko yung tungkulin ko bilang nanay at isang empleyado o isang VA. Hindi pala empleyado, isang business partner ng aking client. Ganun. Basta, ano ba, tuloy lang,
Kasi worth it naman eh. For me, worth it talaga. Yung every struggles na kinakaharap ko sa aking buhay. And it's worth it. It's what it. I love that. It is worth it. It is definitely worth it. Sa pag hindi mo paghihirapan, hindi mo talaga marirecognize eh. And that's what I love about Miss Lisa. She is the story of an overcomer. Thank you Ay, very nako. much, Lisa. I so love Thank you Yun, very much, salamat. Lisa, for that. Is there anything you'd like to advertise o meron kang pakumustahan? Wala naman, pero sa mga freelancers, kung meron kayong mga, halimbawa, meron kayong mga pinagdadaanan na minsan syempre hindi natin alam din kung paano natin sasagutin. Mag-post lang kayo kasi for sure, meron at merong sasagot dyan, magbibigay ng idea on how you will overcome this, kung paano bang solusyon dito, meron at meron dyang sasagot. Makakakuha ka ng idea. So, wag mahihiyang magtanong. kung may right to ba ito. Yun. Thanks. That's all. I love that. Thank you Thanks, very Lisa much, po. Miss Lisa, for being with us. Oh, I so love that you are here. Buti naman at nandito ka for a shining example to many Thank of you. us. And next is one of my favorite audiences na nakasama natin dito. Maraming maraming salamat at nandito ka. And see, ladies and gentlemen, we welcome everybody, especially dito sa Flip Chat and Chill. Just because we invited you doesn't mean to say na kailangan nasa mataas kang ranggo. Hindi yun eh. Marami sa inyo ito mga takot na makasama namin dito kasi sabi nyo, ano bang masasabi ko? Actually, kita nyo, si Erwin marami nang nasabi. As a student and as a person who is still on his way in freelancing success, marami na siyang nasabi. So speaking of that, Erwin, as for someone who is still undergoing VA boot camp or anything else that you'd like to add, what are your final words that you can say to everybody? Ah, sa ngayon po kasi, since kasi meron tayong mga challenges sa life, lalo na ngayon, maharap tayo sa pandemic. Um, itong pandemic to kasi merong reason to eh, bakit nandyan yan. And isa sa mga reason nandyan na nakita ko is making the freelancing community healthy. Kung ito yung magiging direction mo at dito ka pinupush ng pandemic, you go. You try it. Kasi may dahilan bakit eh. Hindi mo makikita yung dahilan kapag hindi mo sinubukan. Just go for it. That's it. I love that. I love that. Wow. Just go for it. Yan ang words of wisdom from Mr. Pedro Pinduco. Sabi ko nga, pag sa susunod, malamang active na naman yan. Makikita-kita nyo yan sa comment section. And I really Siya na hope sa that you keep... susunod sa Just Success, mag-share na siya ng story niya. Wow! Skyrocketing career. Why not? Why not? Why not? Yeah, that's good. That's good. That's good. I love that attitude, kaya, ladies and gentlemen. Again, Erwin is also a shining example to those of you who are still struggling as a student or somebody. You don't need to be a student namin directly. When I say student, anybody who is still learning skills na i-represent pa lang niya sa freelancing world. That's what I mean by student. I'm not speaking particularly as a VAB student. Yeah, Erwin, meron ka bang i-advertise or meron ka pang pa-shoutout dyan? Wala naman po, pero I'd like to give my thanks to my cousin, yun yung nag-push sa akin at sa mga bagong ha? May pusher ka. Opo. Pusher ka. May pusher ako. Opo. Siya yung nag-push sa akin mag-take ng accelerated course kasi nandun yung benefits. So, although lahat naman ng courses may benefits, pero kung nandun lang yung limit ko, and then salamat at nakuha ko yun. At sa mga newly found friends, good evening po. At salamat sa inyo. At lalo na sa Flip community, I love this community, really. We love you Yes. too. We love you too. Thank you. The community loves you too. Yes, of course. Thank you.
I'm so glad that Erwin is here with us kasi um, bihira talaga yung mga nakakausap namin yung starting in eh. Usually yung mga nakakausap namin is yung mga medyo nakapagtapos na ng ng freelancing kumbaga. So it is always refreshing to get the opinion of people who are still on their way in the middle of their journey. So, we welcome everybody here. So, ladies and gentlemen, pag in-invite namin kayo, huwag kayong matakot ha. Huwag kayong matakot. Kasi this is all, it's Hindi siya just this. This nangangatal. is all that we do. I hope that Erwin enjoyed his participation in our flip chat and chill. Okay, good, good, good. Thank Para you. meron Sa pa tayong mga uulitin. comebacks. Yes. I Oh, love it. I love it. that's so nice. Thank Thank you very much you. for being with us. Now, Anna, Nakatulog na hindi yung anak ko. hindi Nakatulog hindi na lang ka si ano na, chikahan. hindi kita napasalita ng marami ngayon. Sige nga, magsalita ka nga ng marami. Salita ako. Sige. Salita marami. Para dun sa mga bago, yung mga pinagdadaanan nyo ngayon, yung fears nyo, mga sikreto nyo, pinagdaanan ko din yan. Nandyan yung Mhm, tinago ko din, nag-enroll ako sa course, tapos inutang ko pa. Yung wala mhm, din akong laptop from the start. Pero kung isaset mo talaga yung mind mo, freelancing, hindi madali. Pero kung ito talaga yung gusto mo makapag-provide sa family mo, gusto mong kasama yung mga anak mo na nag-work ka lang habang nasa bahay, tapos ito nga pandemic, i-push mo. Magpahinga kapag napagod ka, bukas ulit, gawin ulit. Ano lang siya, kumbaga sa business may nalulugi, 'di ba? Tapos umaahon ulit. So parang ganun lang din 'yon. Pareho lang kahit anong kahit sa corporate ka, mapa-freelancing man, mapa-business, pare-pareho lang. Pero dito kasi sa freelancing, ako talaga masasabi kong ito yung lugar na nahanap ko kung saan masaya ako and kontento ako sa kinalalagyan ko. Mahirap man dahil meron akong 5 anak, meron pa ang baby ngayon, nagtatrabaho habang nagpatulog, 'di ba? Kinakaya naman. So wala kang dapat may mga excuses kasi iba na kulang sa time, kulang sa kung ano pa man. Excuse lang 'yan eh. Maraming pwedeng gawin para ma-overcome mo lahat yung mga excuses na 'yan. Basta kung gusto mo yung gagawin mo, tuloy mo lang. Kasi, yun nga, speaking from experience, talagang sobrang fulfilled ako na nag-freelance ako ngayon. Ito talaga yung the best na nangyari sa buhay ko. And yun, nakaka-provide sa family and naababantayan ang mga anak. Thank you. And by the way, since nandito tayo sa sa mga sales pitch ko no, sa mga sales pitches kasi pag sinasabi natin na I used to be like this and now because of freelancing I am like this, parang sales pitch daw. Sabi Oo. ko, "Oh, sige. Patulan nga natin yung sales pitch na yan. Patulad mo, Take note, patulad. ladies and gentlemen, si Ana nakapag Singapore na, nakapag na, nakapag Hong Kong na, umikot na sa Pilipinas, nakabili ng Uy, hindi pa kotse. ako nakaikot. Dalawa pa lang O, yung sige. Singapore tsaka Hong Kong. Saka na pagtapos ang pandemic, iikot tayo. Joke. Oh, di ba? Hindi man 3 million yung kotse niya, nakabili pa rin siya ng kotse. Yung mga salamat sa salamat Nakakabayad sa ng utang, ganyan. nakabayad ng utang, taxpayer pa. Nandiyan ang plaka niya. Oh, di ba? Yan. Dati, alam mo ba, nangungutang ko dati sa Bombay. Isa akong masugid na taga-utang sa Bombay. Mm-mm. Pero ngayon dati parang hindi ka makatulog dahil marami kang utang. Pero ngayon talaga, yun na talaga. Yung parang masasabi mong ka na, loan free, wala ka nang iniisip na kautangan. Yun talaga. Parang Nakakaipon ka pa. Yes, oh, di ba? truly. Bukod sa hindi ka Tinatago ko nauutang, yung ikaw pa Bombay tong dati. parang nagka-aneurysm ako sa sinabi mong araw-araw na iniisip yung utang Oo, sa di ba? pag-uutang. Oo nga no, yung ganyan na lifestyle. Yung parang natutulog ka na lang, kinakabahan ka pa. Parang bakit ba ako Tapos kinakabahan? na tayo sa chapter na yan. Ayun na nga. Naka-move on na tayo. Nakabuo na, nakahinga na. Iba na. Thanks to Ating paano. freelancing. Talagang meron talagang gano'n. Thanks to freelancing. Nakaahon sa utang. Yung tinatawag na financial freedom. Yes. Yes, financial freedom. Yes, yes, that's one of the big things that freelancing can give you the financial freedom. Dahil
Marami naman eh, halos lahat naman ng ano ng dumaan sa freelancing as long as pinursige nila. The only people who may say anything negative about freelancing are the people who did not pursue. Yung hindi nila talaga hindi nila tinapos yung journey nila. But to everybody who has finished who have reached their goals, puros positive naman eh. They are always independent. They always end up independent sa sa financials nila na hindi na sila yun nga yung wow, inimagine ko lang kasi yung example ni Ana na yung araw-araw ka nalang kinakabahan dahil sa utang. I'm Oh wow. Ayoko ng ganyan na ano. Ayoko ng ganyan na lifestyle. Ayoko yung ganyan na ano na buhay. Well, ladies and gentlemen, our topic for today is pros and cons of working from home when it comes to family, dating, and relationships. Now, maraming mga comments dito, ladies and gentlemen, na nalagpasan namin, hindi namin na i-highlight, hindi namin nabasa. I strongly encourage you, all of you, to go and read the comments. Maraming mga input dito na I'm so sorry, hindi namin na i-highlight. And thank you very much for those comments. It is worth reading, ladies and gentlemen. Kaya mag-replay kayo, read watch this again if you want to be entertained, or read the comments. Tignan niyo, marami mga dagdag ang mga kapwa freelancers natin dyan. Marami silang binigay na input. Aside from that, yun nga yung sinabi ni Pedro Pinduco here na there is a community out there that we encourage you, ladies and gentlemen, to join. Hindi lang sa Flip, marami pang mga ibang sub-communities dyan. A lot of them branched out from Flip actually. Galing din sila sa pamilya natin. They just created their own niche, kumbaga, their own habitat para may focus ng konti sa pag-uusapan nila. So just come and join us and come and discover what our world can offer you. Now, para sa mga shout out to all of you who are struggling against the naysayers, yung mga nagsasabing, scam lang yan, nakaupo ka lang dyan, wala kang ginagawa, maglampaso ka na lang, magwalis ka na lang, maghugas ka na lang ng plato. Shout out to all of you who are nasasaktan, yung tinatago ninyo ang sama ng loob ninyo dahil dyan. But let me say this to you. Freelancing is the future. And nasa future na tayo ngayon. Yung struggle na yan na sinasabi namin na freelancing is a future has already happened 5 years ago. 5 years ago, kami itong sumisigaw na, ay hindi, freelancing is the future. Maraming hindi naniniwala. And then came pandemic. Everybody is working from home now. Normal na ngayon itong working from home. So we do not have to justify why we are sitting our ass inside our home na nakapajamas tayo or naka brief at panty lang tayo na nagtatrabaho in front of the computer. That is already the norm now. Freelancing, working online, that is the future. Come and join us kasi maraming benefits ito. Okay? But also keep in mind, marami rin tayong struggles dito eh. The things that we actually do not count as a struggle becomes a struggle. Kasi nga iba ang lifestyle ng pagiging freelancer, pagiging work from home person. That is why come to our group sa Flip, sa VA Bootcamp. Go and read, go and lurk around. Pag nahihiya kayo, be the reader. Just, it matters that you are there participating. And I hope that it will encourage you to speak up. Say hi to everybody. Katulad ng sinabi ni Felix, he is open to friendship. Sige lang, mag-PM lang kayo kung gusto ninyo. Because we just need to get in touch to everybody. Walang ibang makaka-relate sa atin, kundi tayo rin. Okay? Thank you very much for being with us. Salamat po sa pagsali sa Flip Chat and Chill natin ngayon. And hope to see you again next time. Bye! Thank you po. Bye. Bye!